Proyekto Proyecto. Helpo. Hanggang sa isang araw, nangyayain niya akong kumain muli. Bumangon na ako na parang nahihipnotismo na sumunod sa kanya. Alam kong mali. Alam kong hindi maganda ang karne na luto niya. Pero noong araw na yan, Matapos ang mahigit isang linggo na hindi pagkain ng karne. Pagkabukas na pagkabukas ni Tia Melba ng kaldero at lumabas ang samyo ng usok ng niluto niya. Hindi ko mapigilan ang biglang pagpuno ng laway sa bibig ko. Punong-puno, kahit lalamunan ko na hindi ko na din magawang lunukin. Nailuwa ko yung laway na ito sa lababo. Baliwala lamang yun kay Tia. Inihain ito ni Tia sa may lamesa at wala akong pagdadalawang isip na umupunon. Kumuha ng mangkok. Kanin. Nakikita ko pa rin ang hindi kaaya-ayang itsura ng karne na pinakuluan lamang sa kamatis. Dalhog. Okra at talong. Walang asin. Walang kung anong pampalasa. Nang buklatin ko pa ang karne ay ganun na ganun na rin naghalo na nga ang dugo nito sa sabaw at namumula pa ang loob. Ang utak ko, gusto nang masuka sa hindi kaaya-ayang amoy na nalalanghap ko sa sabaw pero ang katawan ko, nanginginig pang sinasalok ang sabaw at karne. Habang inilalagay sa plato ko, na para bang may isa kong paboritong ulam na matitikman ulit na hindi ko natikman sa mahabang panahon. Tandang-tanda ko yun, Sir Seth. Tandang-tanda ko kung paano ko binulatlat ang mahilaw na karne. Maluhaluwa akong hinigop ang sabaw na noon ay magkahalo na nga ang dugo at taba o mantika ng baboy. At nang hinigop ko yon, napakapangit ng lasa kadiri. Para akong kumagat ng sariwang karne sa palengke. Parang gusto kong sabihin kay Tia Melba na sana ay hindi na lamang niya niluto yon. Pati yung amoy. Para pangang galing kulungan at hindi nahugasan ng maayos yung amoy Wala ako sa sariling kinakain ang bawat parte lang naman ng baboy. Ultimong yung sabaw na mamula-mula at naninilaw ay naubos kong higupin. At maske ang buto na napakatigas pa at nagdidikitan pa ang hilaw na laman. Nginat-ngat ko yon. Noong magsimula ng magkalaman ang tiyan at sigmura ko, andun yung kilabot na nandidiri ako pero hindi ko mapigilan hanggang sa mapansin ko na lamang na ubos na ang lahat. Ang ulam, ang kanin, ang gulay. Si Tia Melba ay nakatitig sa akin. Yung bibig niya ay halos umabot na sa tenga niya sa pangitinon. Yung mga mata niya na titig ng pananabik. Na parang may masamang balak at natutuwa dahil na isa katuparan niya na ito. Gaya ng sabi ko, alam kong may mali pero hindi ko magawang tumigil. At nang umabot na sa puntong uh, wala nang natira, para akong bumalik sa ulirat. Nalasaan at naamoy ko na yung tila na tuyong sebo sa lansa ng dugo, sa lalamunan at dila ko. Napatayo ako, tumakbo sa lababo. At pinilit kong isuka lahat ng kinain ko pero sa hindi ko malamang dahilan, walang lumalabas. Pinilit kong isuka ng isuka dahil sobrang sama na talaga ng pakiramdam ko noon. Pero wala talagang nangyari. Umiiyak na ako. Nang maramdaman ko yung biglang pag-aplos ni Tia sa mismong sinapupunan ko sabay bulong nito sa akin na Para sa sanggol yan, iya. Maniwala ka. Mainam yan para sa kalusugan ng sanggol. Sabay himas pa muli sa sinapupunan ko. At sinabihan ako na maya, -maya ay magiging maayos din ako. Kapag natunawan na ako ay magpahinga lamang daw ako noon. Aalis daw siya ulit at may gagawin lamang sa bayan. Babalik na naman siya kapag malapit na maghapon. Naiwan akong nakaupo sa may hagdan ng bahay, Paakyat sa papag. Hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ko noong mga panahon na iyon. Nablanco na ako. Noong umalis si Tia Melba, doon na ako bumalik sa ulirat. Ang hindi ko maintindihan noon ay hindi ko naisip na umalis. Lumayo. O tumakas na sa poder ni Tia Melba na para bang takot ako na wala nang mapuntahan Basta, mahirap may paliwanag Sir Seth. Kagaya siguro ng ibang senders nyo, baka mababa ang dungan ko at mabilis lamang akong mahimnotismo o maloko. Mga ganon. Kahit nga sa relasyon ko kay Roman, di ba? Kung wala pang makakapagpagising sa akin sa katotohanan. Sa loob ng ilang linggo, paulit-ulit lamang na ganun ang sitwasyon. Yayayain ako ni Tia Melba na kumain. Mandidiri ako pero kakain at kakain pa rin ng hinahain niya sapag. Kakainin ko. Masusuka pero walang lumalabas. Hanggang sa mapansin ko na lamang isang araw. Sa tansya ko ay magdadalawang buwan na ang sanggol sa sinapupunan ko. Grabe na ang tinabako. ko. Yung hita ko ay dumoble na. Yung braso ko ay napakabigat at napakahingalin ko na nun. Kung dati-dati ay nakakapako pa ang leg ko pero noon, hindi na. Ni paghakbang pababa ng hagdan. Hirap na hirap ako. Inaabot ako ng mahigit isang minuto. Tamad na tamad na rin akong bumangon na kung minsan ay na eh, halos nakahiga na lamang ako buong araw. Hanggang sa isang araw, Sir Seth. Tanda ko na umaga yon. Hindi mapakalisi si Tia Melba. May binabalot ito na kung ano at ang sabi nito. Ilang araw umano siya mawawala. Tinanong ko kung ano ang problema pero sabi lamang nito ay may aasikasuin lamang umano siya sa bayan. Ayon sa kanya, mga dalawa o tatlong araw lamang naman siya mawawala. Humingi ito ng pasensya sa akin. Walang refno mga panahon na yun kaya wala siyang maiiwang karne. Pero kung gusto ko umano ay may dumada ang tendero ng isda sa kalsada. Kabilin-bili na ni Tia Melba na kung hindi isda, tanging gulay lamang sa may tanima niya o sa hardin niya ang ulamin at lulutuin ko. Huwag na wag umano akong magtiwala sa ibang luto. Bastang importante. Alagaan ko ang sanggol. Sayang naman umano yung mga nagagastos niya sa pagkain sa akin para sa kapakanan ng nasa sinapupunan ko. Tumangu lamang ako at hindi ko na nagawang magtanong pa. Nakikita ko na naiinis o naiirita siya. Yung tipong ayaw niya akong iwan. Yung gusto niya akong isama pero hindi pwede. Muli niyang hinimas ang tiyan ko at sinabing babalik siya. Babalikan niya ako para sa sanggol. Sinabi ko na lamang na magingat siya at ayun na, nakatulog ako noon. Hindi ko na naisip na hintayin yung nagtitinda ng isda sa kalsada kaya nagluto na lamang ako ng gulay. Yun ang inulam ko sa hapunan. Tapos ay sumapit ang gabi at nakatulog ako. Kinaumagahan, bumangon ako na maaga para maglaba. Naging normal ang unang araw na yun na wala si Tia Melba. Nung sumapit ang pagkatapos ng tanghalian, para naman akong hindi mapakali na ng karne noon. Sa tuwing naiisip ko na dapat kanong oras ay nakapagluto na si Tia ng karne, nagsisimula na naman akong maglaway at nararamdaman ko na rin ang parang pag-irita o paghapdi ng sinapupunan ko. Sinubukan kong mahiga, matulog, pero paikot-ikot lamang ako sa higaan. Hirap na rin akong huminga nun. Kaya sa unang pagkakataon, Sir Seth, naisipan kong baybay ng lugar. Sa ilang linggo at buwan kong hindi paglabas o paglayo sa lugar ni Tia, naisipan ko na magliwaliw sa palengke noon. Siguro, kahit makakita lamang ng tindahan ng barbecue o makabili ng karne at makapagluto, ayos na. So ito na nga. Medyo hinihingal man ay nilakad ko na lang ang palengke. Ngayon alam ko naman kung nasa nito. Dahil kahit papano ay matandain naman ako sa mga kalsada at lugar. Tsaka nung bata pa ako na pumupunta doon. Hindi naman nagbago yung pwesto ng kung anong lugar doon. Marami pa namang mga karne noong hapon na yon pero hindi na sariwa gawa ng anong oras na rin. Nagtingin-tingin lamang ako hanggang sa nakahanap ako ng nagtitinda ng barbecue. Dahil sa tingin ko ay nakakatamad na magluto ay bumili ako doon ng tuhog-tuhog tinake out ko. Tapos umuwi na. Lingid sa kaalaman ko, Sir Seth. Meron na palang nakakita o nakakilala sa akin noon. Bagay na ipinagpasalamat ko naman. Pero yung araw na yon, tinitingnan lamang niya ako dahil nga nagdadalawang isip pa siya kung ako yon dahil sa laki nga ng tinaba ko noon. Umuwi ako. Pagkarating ko sa bahay, nagsaing. Matitigan ko pa lamang ang stick ng barbecue. Laway na laway na ako nun. Kumain ako. Yun na ata ang pinakamasarap na pagkain ko. Ewan ko ba, sobrang ginhawa ng pakiramdam ko. Yun yung masasabi kong tunay na karne na gusto ko talagang kainin Sir Seth. Sa ilang buwan kong hindi pagkain ng karne na ganon, ang pagkakaluto. Halos maiyak ako at nasisipon pa ako habang kumakain. Naubos ko ang isang kalderong kanin. Habang nagpapatunaw, bigla akong nakaramdam ng pananakit ng tiyan. Parang sasama ata yung tiyan ko nun. LBM. Nung una ay tila nag-iinit lamang na para bang gumagapang yung init sa may bewang ko. Tapos napakahapdi ng tiyan ko. Pinakiramdaman ko at ang akala ko pa nga ay sira ang karne na kinain ko pero napaka-imposible naman gawa ng wala naman akong naamoy na kakaiba. Mas parang sira pa nga yung binibigay ni Tia Melba sa akin eh. Makalipas pang ilang minuto, Yun na. Tuluyan ang sumama ang tiyan ko. Dali-dali akong pumunta sa palikuran para magbawas nun. Pasensya na, Sir sa, sa mga nakikinig, lalo na sa mga kumakain. Pero naging kakaiba ang dumi na inilabas ko noong oras na yon. Meron na ba ditong nakakita o nakaamoy ng dumi ng asong may parvo? Yung kulay abo o malad dinuguan yung kulay? Tapos parang yung texture niya ay hindi mo talaga maintindihan. At yung amoy niya na parang malansa. Tapos amoy sinunog na plastik. Ganun na ganun. Pasensya na sa mga listeners natin kung uh, na-describe ko pa. Pero hanggang ngayon kasi tuwing ikinikwento ko ito sa anak ko o kung kanino man, naaalala at naaamoy ko pa rin talaga. Kumbaga, damay-damay na. Naging ganun man ang kinalabasan ng dumi ko. Tila ba gumaan ang pakiramdam ko. Parang may nailabas ako sa katawan ko na malinon. Ikalawang araw. Maagang maaga akong nagising na para ba may sapat na lakas. At ang unang hinanap ko kaagad. Karne. Parang doon pa lang ako nagsimulang magli at makahanap ng kalayaan. Wala pa si Tia Melba. Maaga akong naglakad sa palengke. Pumasok ako ng palengke at tamang-tama na marami pang mga sariwa. Namili ako ng namili nun. Habang wala ang tiya ay susulitin ko ka ako. Nung patapos na ako sa pagbili, eto na Sir Seth. May humarang sa aking bigla. Nagulat ako nang makita ko na dalawa sila. sila Ana at Paste. Hindi nila totoong pangalan. Sila ay mga schoolmate ko sa bayan. Ay nga sa kanila ay kahapon pa nila ako nakikita noon. Nagdalawang isip pa silang lapitan ako pero ay nga medyo nakasigurado ay sinalubong nila ako. Sinabi ko nga nabuntis ako at tinanong nila kung saan ako nakatira. Sinabi ko na lamang na sa tiyahin ko na palagi kong nakakasama sa bayan. Kilala naman nila si tiya pero hindi nila alam kung saan nakatira yun. Kumaga nakikita lamang nila sa eskwelahan kapag magkakasama kami. Matapos makapagkamustahan, nagpaalam na ako. Sinabi nila na kapag wala daw akong gagawin, ay pwede akong tumambay doon sa kanila. Tumangon naman ako. Pagkaway ay nagluto ako, kumain. Nainjoy ko talaga yung araw na yun sa pagkain ng tunay na sariwang pagkain ng tao. Pero katulad nung nakaraang gabi, sumama na naman ang tiyan ko makalipas ng ilang oras at may nailabas na naman akong dumi na hindi kaaya-aya nun. Pero mas lalong gumaan ang pakiramdam ko. Umaliwalas ang isip at hindi na ako tulog lamang ng tulog maghapon. Dahil nga sa kinahapunan, bored na bored ako sa bahay. Umalis ako sa saglit. Gusto ko lang makipagkamustahan sa mga kaibigan ko kasi syempre, wala akong ibang kaulayaw sa mga susunod na buwan doon. At saka hindi naman siguro ako pagbabawalan ni tiya, ba? Diba? Subali so, maghapon nga ako doon. Doon kami pumesto sa isang tindahan na pag-aari ng tiyahin niya. Yung tiyahin niya naman na ito, Sir Seth. Siguro ay gawa na din sa maedad na ay marami ng kakilala sa lugar. Kaya nga nung tinanong niya kung saan ako nakatira at sinagot ko yung bahay ni Tia Melba. Ang sinabi niya sa akin na nagtataka noon. Melba? Yung nakatira sa gitna ng pilapilan? Yung papasok ka mula sa kalsada na may tindahan ni ano dyan? Eh sinong kasama mo doon? Siyempre napaisip ako. Sino pa nga ba diba? Kundi si Tia. Yung sumunod na sinagot niya sa akin ay imposible umano yon. Hindi ko daw ba nabalitaan na mag-iisang taong pumanaw na si Tia Melba? Hala! Paano nangyari yun kako? Tsaka ilang linggo ko nang kasama si tiya don. Pinaglolo ko ata ako ng matandang to. Sabi pa nga ng mga ko, baka lang nagkamali ang tiyahin nila pero pinagpipilitan ito na patay na daw si tiya. Isa mano yun sa mga suki niya. Namatay yon sa atake sa puso at dahil sa hindi naman alam ng na mga barangay kung saan makikita ang mga kaanak na maski ang mga kaibigan na Melba ay hindi din nakabalita sa nangyari nun. Sinagot na umano ng barangay ang libing. Hindi na ito pinaglamayan pero isa ang tiyahin nila Ana at Basti sa pumunta nun. Litong-lito ako sa nangyari Sir Seth. Kaya kahit nagdadalawang isip ay ikinuwento ko sa kanila ang karanasan ko sa bahay ng yahin ko. Narinig kong nagmura ang tiyahin nila. At pagkakuway sabi nito, wag na daw muna akong uuwi gayong paggabi na. Doon muna ako matulog sa kanila at kakausapin niya ang asawa niya. Nang magsara na ang tiyay ng mga kaibigan ko, ay dali-dali naman nila akong inakay sa may bahay nila. Doon na rin tumuloy ang mga kaibigan ko na Ayin Ayon sa asawa ni Aling Belena si Mang Nistor, na maalam sa mga aswang. Pusibling noong hindi pa ako nakakaalis sa mga magulang ko pero buntis na ako, ay may nakamanman sa akin. Nasundan ako. Posibilidad lamang yun, Sir Seth. Pwedeng mali. Kasi ang ipinagtataka ni Mang Nestor, kung hindi man siya si Tia Melba, kung hindi si Tia Melba ang nag-alaga sa akin ng ilang linggo, paano natungton ng nilalang ang bahay ni Tia Melba? At paano niya nasisiguradong doon ako pupunta? At wala na ang tiyahin ko. Hindi man mapagtagpi-tagpi ang nangyari. Isa lang ang sinisigurado ni Mang Nestor. Sa paraan ng nilalang at pagdatsaga nito, malamang sa malamang, maalam ito sa kung anong mga dasal at hipnotismo at niya ang nasa sinapupunan ko. Kabilin-bilin na ni Mang Nestor, nalisanin ko na ang tirahan na yon bukas na bukas din habang tirik pa ang araw. Susundan nila ako. Kunin ko lahat ng gamit ko. Huwag akong mag-iiwan ng gamit na pwedeng amoy ng aswang. At kung maaari pa, ay doon muna ako tumira sa kanila. Nagtatayuan ang takot sa pagkatao ko habang iniisip ang nangyayaring yon. Mabuti na lamang umano at hindi pa ako inabot ng limang buwan sa bahay na yon. Dahil sa limang buwan, halos buo na ang sanggol. Lalaki na ito at magde-develop. Kumbaga, kung titingnan ng mga aswang ang ganito. Pahinog na. Hindi ko na alam ang gagawin ko noon kaya sa takot ay sumunod na lamang ako. Nakatulog naman ako ng mahimbing at noong sumunod na araw. Nung sumikat ng araw at matapos makapag-almusal, umuwi na ako. Pinadala na ko nila Mang Nestor ng luya, bawang at asin. May alam sila Mang Nestor pero hindi naman sila albularyo. So gaya ng sinabi nila Sir Seth, sumusunod sila sa akin habang palakad. Pero malayo ang distansya namin. Dumiretso akong pumasok sa bahay. Nagmamadali akong umakyat sa may tulugan namin at dumiretso sa mga damit ko mag sa balutan na sana ako nang bigla na lamang may boses akong narinig sa likuran ko. Saan ka galing? Saan ka pupunta? Paglingon ko, si Tia Mel ba yun? Nakatayo sa sulok ng tabe ng pintuan sa taas ng bahay. Namumula ang mga mata nito, dilat at bilugan. Ang buhok niya ay nakatayo na akala mo ay isang walis tambo. Naninigas ang tuwid nitong mga daliri sa kamay. At ang hindi ko maintindihan at weirdong posisyon niya. Ang mga daliri niya sa paalamang ang nakapatong. Napahiyaw ako noon sa itsura niya. Sigaw ako ng sigaw habang tinatanong kung sino siya. Hindi siya si Tia Melba. nang gigigil siyang dahan-dahang lumapit sa akin habang yung daliri niya pa rin sa paa ang tanging nakalapat sa saignon. Sabi nito, Ano bang pinagsasasabi mo? Ako to, ang Tia melba mo. Kung ganun Tia, anong pangalan ko? Napahinto siya sa tanong ko. Galit na galit itong sumigaw nang wala daw akong utang na loob. Kung aalis daw ako sa araw na yon, iiwan ko sa kanya ang anak ko. Hindi daw siya papayag na mawawala na lamang ang pinaghirapan niya. Nanginig talaga ako sa takot ng sabihin niya yon. Nalimot ko na ang asin, bawang at luya na nasa bulsa ko sa sobrang takot. Pero tingin ko ay yun din ang dahilan kung bakit hindi niya rin magawang makalapit ng tuluyan. Walang ano-ano. Bigla na lamang akong nakarinig ng pagmumura sa likuran namin. Sa pintuan. Hayop ka! Tanghaling tapat ka pa talaga man yan! Napakaswapang mo para gayahin ng kumari namin! Dinaluhong ni Mang Nestor ang aswang na ito. Niyakap niya ito sa bewang at tinulak papunta sa bintana. Dali-dali namang sumunod si Baste at binuksan ang bintana ng iyon. Pagkabukas ay pumalahaw ang sigaw ng matanda. Natila ba na si Silaw ito? Nakita kong lumupay pa yung balikat niya. Yung tipong sobrang lakas pa niya kanina pero ah, bigla siyang nanghina at sa isang iglap. Bumalik ito sa normal naging normal ang mukha nito Sir sa, na siyang ikinagulat ko. Doon ko pa lamang nakita ang kabuuan niya. Hindi siya si Tia Melba. Mukha lang, kawangis. Pero noon ko lang napagtanto at nasigurong hindi siya yon. Nilapitan ako nila Ana, Baste at Aling Belen. At dito ay sinamantala ito ng matanda dahil bigla niyang hinatak pasarado ang bintana. At sa isang iglap, na ibaliktad nito si Mang Nistor. Gumapang ito ng mabilis at tumalon sa may hagdan. At para itong aninong may anyong apat na paa na tumakbo palabas ng bahay. Hinabol pa ito nila Mang Nistor. Pero bigla itong pumasok sa kakahuyan at bigla na lamang nawala na parang bula. Hindi ko na alam ang mga sumunod na nangyari pero nawalan ako ng malay. Ilang araw akong sa bahay nila Aling Belen na niraan. Siyempre, kumalat ang balita dahil sa chismis noon. Nilalagi naman ako na manggagamot doon hanggang sa masiguradong hindi ako nahawaan. Nagkasakit ako ng ilang araw Nagpatingin ako ng isang beses sa doktor. At ang sabi nito, hindi daw healthy ang klase ng pagkataba ko. Para daw akong nagbibisyo habang nagbubuntis. Kaya naman tumagal pa bago ako bumalik sa normal. Akala ko, magiging okay na ang lahat noon Sir Seth. Pero saktong sa ikalamang buwan ko na pagbubuntis, na naginip lamang ako na hawak-hawak ng isang halimaw ang tiyan ko. At pagkagising ko, masama na ang pakiramdam ko at dinudugo na ako noon. Nangdalin ako sa ospital. Wala na yung bata. Parang mabaliw-baliw ako noon na walang mapuntahan. Inampun ako nila Aling Belen pero bilang kabayaran sa nagastos ay nagtrabaho ako sa kanila. Sinubukan din akong tulungan ni Mang Nestor at Aling Belen sa pag-aaring lupang na iwan ni Tia Melba. Pero dahil sa kailangan ng nanay ko, hindi na ako nang ialam doon. Mahirap na. Pero ang pagkakaalam ko sa huli, ay nalaman nila yon at inasikaso nila. Sa madaling salita, hindi na ako bumalik sa mga magulang ko. Makalipas siguro yung sabihin nating may git isang taon pagkatapos ako malaglagan. Natuntun ako ni Math. Nabalitaan ko sa kanya na matapos kong mawala ay mabilis daw na nakapag-move on ang Ramon. At ngayon ay may nobya na. Noong mga panahon din na yun ay may nobya na rin si Math kaya umiwas ako. Pero kahit papano ay patuloy ang pagkakaibigan namin dahil itinago niya yung parte kung saan ako naninirahan at kapag tadhana nga naman ang nagdikta. Isang taon pa ang nakalipas. Naging single na pulit siya. At kami nga ang nagkatuluyan. Dito sa mga sumunod kong mga anak. Anak na amin ni Math. Naging maingat na ako Sir Seth. Hindi ko man mapaliwanag ang nangyari noong nagbubuntis ako. Pero hindi ko na hinayaan pang malagay sa panganib ang mga supling na nabuo namin ni Math nabunga ng aming pagmamahalan